Hello mga master, ngayon ay magbubukas tayo ng kondenser ng isang chiller Ang kondenser na ito ay isang water tube, flooded type Kapag sa land base, may tinatawag tayong cooling tower Pero dito sa barko, ang ginagamit na cooling system dito ay sea water Sa mga kaibigan nating matagal nang humahawak ng mga chiller, malamang familiar na sa kanila to. Pero sa mga baguhan natin mga kaibigan dyan ng mga technician, malamang hindi pa nakakita kung ano ang itsura sa loob ng condenser na ito. At yan ang ipapakita natin sa video ito. At kung gusto mo ng mga ganitong content, please consider to subscribe para manotify ka pag may bago tayong video. At ngayon ay umpisan na natin pagkatapos po nito. So, hello, good morning, good evening, good afternoon, good day sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So, bali mga master, hindi ko na pinakita kung paano namin buksan dahil magtatanggal lang naman ng mga bolt na marami para mapaiksi natin yung video natin. So, bali mga master, ito yung sa kabilang side ng condenser natin. So, ayan. Yung mga butas na yan mga master, dyan dumadaan yung si water. Yan, ito naman yung takip niya. At sa chiller na to mga master, mayroon din tayong tinatawag na subcooler. Pero ang function ng subcooler parang condenser lang din mga master. Bali pangalawang stage. Siya sa pangalawang stage siya na condenser. So, ayan, para masigurado na yung refrigerant bago papasok sa evaporator ay liquid talaga. Kumbaga mga master parang jilit. Pag di ng isa, sasagarin pa ng pangalawa. Yan. At ngayon mga master, doon naman tayo sa kabilang side. Para makita natin both side ng condenser. Bali mga master, yan pala yung compressor natin. Centrifugal compressor yan. At ito naman yung motor natin. Yan. Bali 11,000 volts yung supply voltage niyan. At uh, mga master, ang chiller pala na to, mga master, ang uh, cooling capacity nito ay 4.5 megawatts. Yan, ang cooling capacity niya. So, ayan mga master, ang napakalaki niya. 2,400 kilos ata yung refrigerant na ginamit dito, 134A. Yan, baligawa sa York, mga master. At ngayon pupunta na natin dito sa kabilang side So ayan mga master Ito yung sa kabilang side nya mga master Balito itong, itong uh, main solution master Ito yung evaporator niya. At saka yung tubo na yan mga master Yan Papunta sa condenser yan ang discharge Yung mas malaki na tubo Yan sa tapat ng blue Yan ang uh, suction line at ito naman ang sa kabilang side ng condenser natin mga master. So, bali yung butas na nandyan sa gilid mga master, itong butas na yan, yan yung outlet ng seawater. So, paglabas niyan, papunta na yan sa dagat. Yan yung outlet niya. At itong sa baba naman, yan yung inlet niya, yung galing sa dagat. Papasok lang yan, iikot lang sa kabila, tapos lalabas din dyan sa may outlet nya. Ganun lang yan yung circulation ng seawater. Kaya kung mapapansin nyo mga master, mayroon siyang division sa gitna. At ang subcooler naman natin mga master, ganun din. Itong sa baba, yan yung inlet nya. At itong sa bandang taas, yan yung aakyat papunta sa outlet. So, bali yan, papunta pa rin yan master doon sa loob ng condenser. Tapos, dadaan din yung outlet na yan doon sa outlet din ng condenser. So, bali ito yung outlet din ng subcooler natin. Yan, so magsasama na yan sila sa outlet ng condenser. At ito naman sa baba, ito yung inlet niya papunta sa subcooler. So, yan lang yung design niya mga master. Napakasimple, ba diba? Pero nung bago ako dito mga master, takot din ako magbukas nito kasi hindi ko ma kung ano ang nasa loob ng condenser na ito dahil nga first time ko at uh, hindi ko rin naranasan sa Pilipinas na humawak ng mga chiller na ganito kalalaki. So, yung mga butas pala na yan mga master, yung marami. dyan dumadaan yung si water natin. At saka yung refrigerant natin, nandyan lang siya sa paligid ng mga tubo na yan. So, pagbagsak ng refrigerant natin dun sa taas, tatama lang siya sa isang uh, plate diffuser. Tapos, mag-uumpisa na yung heat exchange. Between uh, si water at refrigerant natin. Yan naman mga master. Yan ang gagaling yung si water cooling natin. Si cheese yan kung tawagin dito sa barko. So higupin niya ng pump natin. Ito yung pump natin. Tapos i-discharge niya yan papunta doon sa ilalim ng condenser natin. Yung bandang ilalim na side. Yan yung inlet natin. Tapos, iikot dun sa kabilang dulo ng condenser natin. Lalabas naman siya dyan sa bandang taas. So, dito na yan siya lalabas mga master. Saka, babalik na sa labas ng barko yung seawater natin sa dagat na ulit. So, ganyan lang kadali mga master. Sana nakapagbigay ng kunting kaalaman ang video ito sa inyo at hanggang sa ulitin, God bless us all.